siya. Tignan nga natin yung New Zealand na sinasabi. Ayun. Ay, grabe. Ito na yung trail. Okay. So, wow, ang ganda. Kami lang pinagpala talaga. Extra challenge kasi ang dami kong bit-bit. Ayan, o. Hindi pa ako makain. Guys, malapit na kami. Putanaw na. Ito na kami papunta sa summit. Sa challenge. Ay. Na, malapit na. O, enjoy nyo muna yung view. Ayan. Habang panik. Almost there. Signal pa rin ang cellphone. Is it worth it? I think it's worth it.
Awesome experience talaga ang daang kalikasan. The feeling of being one with nature, high above the plains of the lands, and being near with the clouds, driving along the road on top of the mountains. Knowing that God created all these majestic mountains, undisturbed forests, and vast landscapes. Before, siya lang ang nakakita nito. But now, we have a chance to marvel in awe. Appreciate all its nature, take pictures, and create memories of our own. Yung tipong tinatanong mo lang sumalayo yung dating bundok. Pero ngayon, nakatayo ka na mismo. Dito ka rin pwedeng sumigaw at ilabas ng lahat ng nasa loob mo. Heartbreaks, disappointments, and all your dismays. Lahat ng hugot mo. You can shout out all your praises and thanksgivings, joys and dreams. Kaya ko to! Sigaw mo lang kung ano nasa puso mo. Lakas makarelis, promise. Sa totoo lang, I was told na close nga daw ang daang kalikasan due to the pandemic. But I have this instinct as an adventurer, kalabon. Naisip ko lang to go and find out for myself. And it's all worth it whether makarating o hindi. Kaya nga kahit sa paanan lang ng bundok, sold na ako, sabi ko sa sarili. I got there sobrang aga, and I believe God has opened not only a door, but the gate going to the mountains. Hindi ko talaga napansin yung checkpoint dahil wala rin naman harang. No disrespect for the authorities ha. If pinatigil naman me at hindi pwede talaga, I will comply and go back naman. But it didn't happen. Kaya I'm sharing my experience sa inyo ngayon. My take home, I got 3 things. Minsan, huwag mo hayaang pigilin ka ng mga sinasabi ng iba. If you have good intentions naman, have faith and go. You have to find out for yourself. You'll never know what is in store for you. Then the opportunity will be opened just for you. Just be there. I once heard a message that showing up has given you already a 90% of success. Second is we may be too small for the mountains, but we can make a big impact in preserving its beauty, making it safe and clean. Sana respeto at mangibabaw pa rin ang kagandahan ng kalikasan, kahit na magkaroon ng mga future establishments. A few view deck will do. That's it, and leave it as it should be, as the world will be amazed by it. Thirdly, and when you're finally there, I hope the first thing you will do is take a moment to reflect, breathe, sit, and immerse yourself with nature. Thank God for the opportunity in His wonderful creation. Ito yung time for silence bago misigaw yung mga nasa loob mo. Kung hindi lang literally dumaan ka ng daang kalikasan or take pictures, etc. But have your own pilgrimage while there. And when you go down from the mountains, you discovered, realize something, and somehow got a better person of yourself. My take home, ika nga. Until then mga ka-journey, I hope you enjoyed this video. Till my next adventure, always remember that life is a beautiful ride. Always travel by heart. Keep safe mga ka-journey! As for updates, the map shows kung hanggang saan na ang nagawang kalsada. Hi mga ka-journey! Andito tayo ngayon sa Pakalat River, mga Tarem, Pangasinan. Ayan.
Kakaiba itong river na ito dahil ang daming bato na lino ng tubig. Samahan nyo ako at mamasyal tayo dito. Bibigay ko sa inyo yung view in this view at mamaya doon sa taas. Okay? Tara! Maganda tignan dun sa baba, pero nasa taas na ako, bigla akong nanlula. Bigla akong kinabahan dahil medyo mangga. Pero kaya yan. Go, go, go! Ito naman yung view dito sa kabilang side. Ayan. As for my ilog memories, sa ilog ako muntik ng malunod at natutong lumangoy. At an early age, natutunan ko na meron palang dalawang klaseng kaibigan. Kasi yung tinuturing kong kaibigan ay bigla na lang ako tinulak kahit alam niya hindi ako marunong lumangoy. And isang kaibigan ko na nasa kabilang side ng ilog ay biglang napatalon. Tinabi niya yung 10 meters sa taas ng ilog para lang masagip ako. So meron talaga mga kaibigan na itutulak ka para sa iyong kapahamakan at meron namang iaangat ka para sa iyong magandang kinabukasan. Or gagamitin ka lang o pahalagahan ka. Kaya sabi ko, it's very important kung sino ang kasama mo sa iyong journey. And sad to say, ganyan pa rin ang takbo ng mundo sa ngayon. And I had a moment when I was struggling to float. Sabi ko nun, ganito na lang ba yun? Ganito na lang ako lilisan sa mundo. Sabi ko sa sarili ko, hindi pwede. Kailangan kong umangat. Kailangan kong lumutang. Kailangan kong mabuhay. I was about to lose hope at that time. Pero with my will to survive, the help of my true friends, and most importantly, God Himself, feeling ko merong malaking palad, malaking kamay sa paa ko. At unti-unti,
inaangat niya ako. That's why I survived. At imbes na matakot ako o matrauma ako sa pagpunta sa ilog, ay lalo ako na-challenge na matutong lumangoy. Dahil kahit sino nang pwedeng tumulak sa akin ngayon, ay hindi na ako malulunod. Yun yung aking natutunan, isa sa aking mga ilog memories ng aking kabataan. And if you feel that you're in the bottom of your life, God's hands is always there to lift you up. Kasama mo siya sa iyong journey. Guys, ganito tumawid sa tulay. Here, but the walking will start soon. At doon kami pupunta. Ayan o. Kaya we better start now. Guys, ito na yung lalakarin namin. Dito kami nagsimula. Doon. Tapos dito. Medyo malayo-layo to. Sino? Ito na, malapit na sa katotohanan. Let's go! Guys, nandito na tayo. Connect. Woohoo!
worth it. Grabe. 45 minutes of walking. Sa shore, tapos papalik. Ito na, malapit na. Yung kaligaling. Highlight. Oo nga eh. Yun. Nako. May YouTube ba kayo? Meron? Sulit. Ah, sige. Watcher lang. O, sige po. Yo. Ito yung first peak, mga ka-journey. Yan. Natatanaw natin kanina. Papanik pa kami doon sa taas. Yun, doon. Tara! Let's go! Ito na nga. Worth it. Ganda, grabe. Panalo. Ayan o. Woo! Ganda. Grabe. Uy, may sako. Para sa basura. Pupunta tayo doon mamaya. Worth it. Pagod. This is it. It was such an amazing experience, mga ka-journey. Pero bago matapos tong video ng home ko, /life lessons at Little Batanes. And one word came into my mind, and that is determination. I got 3 points on that, share ko lang. Number 1 is look back how far you've gone. So sa totoo lang, sarado yung main entrance noon sa Bagbag Beach. But sabi ko nga, sayang lang kung ngayon pa ako magba-back down.
So, naghanap ako ng ibang paraan paano makarating doon sa baybayin. And sabi ko, I know naman yung responsibility ko kung makarating ako doon to keep it clean. Ayan. Sinabihan pa nga kami na sa ibang bundok na lang kayo pumunta. Pero sabi ko sa sarili ko, never settle for less. I came for Little Batangas. Second is go with the determined people. May mga nakasabay din na kami na papunta doon. And shoutout nga pala sa ating mga kabalayan dyan, mga katabing bayan namin na layo pero yung pala taga-dundin pala sila na malapit sa amin. So I know they are determined too. Kaya sinundan ko lang sila while I find ways to paano makarating sa beach. At nung kumanan sila, going to the beach, the rest is history. Kaya it's very very important sa ating journey who we are with. Sino kasama natin? Sabi nga sa ibang kasabihan, old saying, tell me who your friends are and I will tell you who you are. Pero may mas subtle na version nun na nabasa ko rin din. Sabi ko, tell me who your friends are and I will tell you your future. Hindi, no? Ganun talaga. Kung kinabukasan mo talaga nakasalalay kung sino nakasaround sa'yo. Third is sometimes we need to push or encourage people to be more determined in achieving their goals. So along the way, may mga na-meet kami mga tao at naghihintay sila dun sa malapit na talaga rin. And nagbabaka sakali na makapunta. Pero gustong-gusto talaga nila makapunta. Pero ako, I was determined talaga na dire-diretso lang. But I stopped and encouraged them na sama-sama po tayo. Mas masaya pag marami. Kaya yun, na-encourage sila, na push, kumbaga. And we all shared the wonderful experience on the hilltop. Under the heat of the sun, we all had fun. And minsan kailangan ng tao na tapikin o sabihin lang na tuloy mo lang, makakarating ka rin. Nung nakarating na nga sa beach lalo ako na-excite nung nakita ko na yung hill. Kahit malayo pa siya. Ganun din sa buhay, no? Kapag meron kang vision, at lalo na kapag may natatanaw ka na, lalo kang ginaganahan nila. Sabi nga sa kanta, unti-unting mararating, kalangitan at ikit. Dot. Hawak ngayon, tibay ng damdamin. O diba, determination yun. Lalo, tibay ng damdamin. May kasabihan pa nga na, pag gusto, maraming paraan. Pero pag ayaw, maraming dahilan. Gusto ko i-replace ito ngayon. Sabi niya is, pag gusto, may kinabukasan. Pag ayaw, walang kahinatnan. Ito lang. So, sa biyahe ng buhay natin, kung ano yung ating goals in life, whatever areas in our life. Yung dreams tayo, ito man ang temporary man, or pinaka-end game mo, tayo, yung mga seaman, gusto mo yung end game, so, pinigil sa pag-barko, may plano talaga ng ako yung forward natin. So, achieving our dreams depend also on your determination. Isang key yan, kapag determined ka talaga, may marami. Napatunayan nyo rin yan, I think, sa mga stories nyo, kwento nyo, journey nyo before. So, pabaon ko lang sa inyo, mga ka-journey from Little Batangas. It's all about determination. So, 1, look back how far you've come and never back down. 2, go with determined people. And 3, push, encourage others to be determined to in achieving their goals. So, until my next video, mga ka-journey, thanks for watching and shout out kay Kuya Christopher for a well-guarded parking and excellent service po. Salute! Ayan. Nasa description po sa baba yung number niya in case you want to go to Sual to experience the Little Batangas sa Pangasinan. So, always remember, life is a beautiful ride, always travel on time. Keep safe mga ka-journey!
This is the up of the secret lake ng Rosales. About sa instant bayanihan naman, dahil madulas at maputik ang daan noon, kinailangan kaming hilahin ng isang traktora dahil nga hindi ko na siya maiangat nung binuwelta ko yung sasakyan. At yun din yung way para makausap namin yung may-ari at na-share niya yung vision niya sa kanyang lugar. So lalagyan niya doon ng zipline, lalagyan niya rin ng hanging bridge, yung isang bahay dyan nasa gitna ng lake. Lalagyan niya rin ng mga bangka, mga fishing area, at mga picnic areas. O diba ang ganda? Nakakatuwa dahil yung mga kabayan natin dyan sa Apot, Barangay Apot ay hanggang tumulong. And shoutout nga para sa kanila. Thank you ulit sa lahat ninyong effort sa pagtulong sa amin dahil muntik na talaga kaming malaglag sa bangin dahil dumuduwas yung sasakyan habang at the day before, nung napunta kami ng Apop Dam, nagkaroon naman kami ng instant hitchhikers. Kinailangan namin pumunta sa ibang bayan biglaan dahil may kailangan kaming bilhin. And along the way na pauwi, sa kahabaan ng palayan at sa gitna ng mahabang daan, may pumapara sa amin na dalawang lola at dalawang kabataan. So, nag-isip kami, bakit? So, tinigilan namin kasi baka kailangan ng tulong. So, in short, sinakay namin sila dahil yung pala may hinahanap silang umalis ng umaga pa lang at maghapon na sila naghahanap. At nalaman din namin na malapit lang pala sila sa baryo namin o kabilang baryo lang namin kasi maghahapon na nun. Kaya we took the risk na isakay sila na kasi nakita talaga namin na pagod na sila. So from stranger to stranger, nagkatulungan, no? Just the day after pupunta kami ng Apop Dam, andun din yung hanggang tumulong sila sa amin. So nakakatuwa dahil yung goodness na binigay namin, bumalik agad kinabukasan. So nakakatuwa dahil yun yung isa sa mga kwentong COVID na tinatawag. So ano yung kwentong COVID mo naman? Balik tayo sa Apop Dam.
excited na akong balikan at makita na lahat ng mga development sa lugar na ito. At sabi niya, a place becomes more beautiful when the people there are very helpful and beautiful inside and out. God bless, at alam ko malaki ang potential ng lugar na ito sa turismo. Pasyal kayo dito mga ka-journey.